Okay, so what is up guys? Welcome back to my YouTube channel. Well, it's me again, Teacher Kevin PH at nagbabalik na naman tayo para sa panibagong video. Mahilig ba kayo sa mga sounds, especially sa paggawa ng mga background music o minsan kadalasan nagda-download na rin tayo no, ng mga background music na kailangan natin? Or isa ka ba sa mga horror enthusiast? Ngayon, meron akong ituturo sa inyo na paraan kung paano nga ba gumawa ng nakakatakot or nakakapangilabot na background effect or sound effect gamit lamang ang Audacity. Gamit lamang ang isang filter sa mga boses natin. And yes, you can actually make such a background music with your own voice in just some few clicks. Hindi nyo kailangan kontrolin or what. Handa na ba kayo? Ang gagamitin natin ng software mga kaibigan ay walang iba kundi si Audacity. Let's do this. How to make a horror background music or sound effect using Audacity. Okay, alright. Nandito na tayo ngayon sa Audacity mga kaibigan. At yon, makikita natin yung effect na yon dito sa may mismong effect, no? Pero kailangan muna natin mag-record ng simple or mag-record ng ilang linyahan para magawa natin yung nakakatakot na sound effect na yon. So pindutin natin dito mga kaibigan ang record button. Yan, nagre-record na po tayo. Wag na wag kang kukurap sapagkat kapag ikaw ay kukurap, ikaw ay hahanapin ko. Maski short lang na ganyan mga kaibigan, you can definitely make a scary sound effect. So, pagtapos na mag-record, space, tapos Control A. Yan, tapos punta tayo dito sa may effects mga kaibigan. Then, piliin natin dito yung effect na pulse stretch. Yan, pulse stretch. Tapos to adjust nyo lang kahit mga 10 or 5. Click nyo ang OK. Hintayin nyo lang na matapos yan mga kaibigan. Okay. Tapos, ang effect naman niya, ipapakarinig ko sa inyo yung sample nito, no? Pakinggan nyo yung sample niya. O, diba? Narinig nyo naman siguro yung sample mga kaibigan. Ganun lang kadali kung paano gumawa ng scary or pang-horror na sound effect with your own voice. Siyempre, original content natin yun mga kaibigan. So, yun lang. Maraming salamat at hanggang sa muli po.